Maaga pa lamang ngayong April 23 ay tumungo na sa iba't ibang komunidad sa Pampanga ang grupong Kapampangan for Leni Robredo. Bit-bit ang inihandang lugaw na kanilang pinagtulungang iluto, sinabi ng grupo na bahagi ito ng kanilang pakikiisa sa layunin ng pangalawang Pangulo na magbigay tulong sa mga nasa laylayan. Lugaw is essential ika nga nila kaya namahagi sila ng libreng lugaw kasabay ng 56th birthday ni Robredo. Kabilang sa komunidad na nagtayo ng feeding station na yang syudad ng Angeles, Mabalacat at San Fernando, bayan ng Apalit, Bacolor, Florida Blanca, Lubao, Magalang, Mexico, Minalin, Porac, San Simon at Santo Tomas. Itong ginagawa namin na ito ay pakikisa rin sa ginagawa niya. Siya rin ang nagbibigay ng paggasa sa mga ito, mga napapabayaan, tinatawag nating laylayan ng lipunan. Ano? Siyang nagiging inspirasyon nila, nagpapalakas. Kaya nakita namin na yung pagsuporta namin sa kanya, kasi naniniwala ang grupo namin sa kanyang kakayahan, sa kanyang kagalingan, mamuno sa ating bansa. Giit ng dating pari at dating Pampanga Governor Among Ed Panlilio, bagamat hindi pa panahon ng kampanya ay nais lamang daw nilang makibahagi sa pagbibigay pugay sa mga nasa laylayan na siyang sineserbisyuhan di umano ni Robredo. At alam naman natin na napakakonti ng budget niya, ginigipit siya, sinisiraan siya, pero siya tulong lang ng tulong. Ano? Very quiet ang pagtatrabaho niya, pero yun nga, ang daming puwersang na pupukaw niyang damdamin na tumulong sa kapwa. Ang 66 years old na si Lola Adelina Serrano, malaki ang pasasalamat dahil hindi raw niya kailangang problemahin ang kakainin ngayong araw. Malaking tulong sa mga tao na pang-almusal, yung iba pamerienda, iinit daw mamayang tanghali. Malaking salamat dahil yung libang tao hindi na nag-almusal, kape na lang. Malaking tulong na yun. JM Jesus, CLTV News.